So, ang pag-aaralan natin ngayon ay graph ng quadratic function. Pero bago tayo magsimula, shoutout muna sa ka-Wonderham natin na si Richmond Castro. Sabi niya, "Salamat po Ate Ham. God bless you po. Keep safe always. Pa-shoutout po sa susunod na video nyo." So, keep safe din, Richmond. At salamat sa panonood at sa pagsuporta sa aming YouTube channel, Richmond. At sa lahat ng ating mga ka-Wonderham. So, start na tayo sa ating lesson. Oops, nalobat. Okay, start na tayo sa ating lesson. Nalobat lang kaya sinaksak muna ni Kuya Wonder. So, ito ang instruction. Sketch the graph of the following. Give the domain and range of the following quadratic function defined by the given equation. Determine the direction where the parabola opens, its vertex, its axis of symmetry, and its x and y-intercepts. So, marami tayong kailangan dito. May dalawa tayong equation na isosolve. So, dito muna tayo sa unang equation. Sulat natin. Number 1. Y equals x squared plus 8x plus 4. So, ang unang step para tayong mag-graph, ang method na gagawin natin ay i-transform natin itong form na to sa vertex form. So, ano ba yung vertex form? Vertex form. Ang vertex form, ganito yung itsura niya. F of x is equal to 8 times x minus h squared plus k. So, ito yung vertex form. Gagawin natin ganito itong equation. Kasi ito, naka-standard form to. Standard form to. Ang standard form ay ganyan. Bx plus c. Ayun ang standard form. Y is equal to a x squared plus bx plus c. A, yung katabi ng x squared. Katabi ng x squared ay 1. B yung 8, C yung 4. So, gagawin natin siyang ganito. So, paano natin siya ita-transform? Gagamitin natin ang paraan na completing the square. Gagawa tayo ng perfect square trinomial. So completing the square, itong B, yung katabi ng x, i-divide mo sa 2. So, 8 divided by 2 is equal to 4. Yung 4 ay i-square mo. 4 squared is equal to 16. So, ipa-plus at ima-minus mo yon. So, magiging ganito ang itsura. Medyo komplikado. Pero i-explain natin. 8x plus 16 minus 16 mo rin. Tapos, kopyahin mo pa rin syempre itong 4. Para walang pagbabago sa equation natin. Nag-plus ka ng 16, nag-minus ka rin ng 16. So, 0 lang yan. So, same equation pa rin yan. Ba't ka nag-plus ng 16? Para ma-i-factor mo to. Itong x squared plus 8x plus 16, perfect square trinomial to. So, ang factor niyan ay x plus 4 squared. Yan. Para magawa mo siyang squared. So, x squared plus 8x plus 16. Pag finactor mo, x plus 4 squared. So, ito, ipagsamahin mo na to. Negative 16 plus 4 is equal to negative 12. So, vertex form na siya. So, tingnan natin. Sulat natin yung vertex form ulit. X minus h squared plus k. So, ayan. Parehas na siya na itsura. Yung A, ano yung A? Yun yung katabi nitong parenthesis. So, wala siyang katabing number. Ibig sabihin, 1 lang yun. So, may A na tayo. A is equal to 1. Ano naman yung H? Ang H ay negative 4. H is equal to negative 4. Bakit? Kasi, ganito yan eh. X minus H, diba? Itong X plus 4, pwede mo rin siyang isulat na X minus negative 4. Kasi negative times negative positive, x plus 4 din yun. So, x minus h, x minus negative 4. So, kaya yung h ay negative 4. Ang k naman ay
negative 12. K is equal to negative 12. So, ayan yung mga kailangan natin na values. Kuhanin ko lang yung aking pambura. Buburahin ko lang para maliwanag. So, ngayon, may values na tayo ng A, H, at K. Saan natin yung gagamitin? Ang vertex ng ating graph ay HK. So, papalit mo yung nakuha nating value dito. So, ang H ay negative 4, ang K ay negative 12. Yan ang vertex. Ano ba yung vertex? Ang graph kasi ng quadratic equation, or ang quadratic equation kasi ang pinakamataas niyang power ay 2. Ang graph niyan parabola. Para siyang pa-curve na ganito. Yan. Or pwede rin nito pabaliktad. Ang vertex, yun yung dulo sa baba nito. Yan. Or kung papabaliktad naman, ito naman yung dulo sa taas ng graph. So, alam na natin na ang vertex nitong equation na to ay negative 4 at negative 12. So, yan yung nasa dulo. Kung papataas yung graph natin, ito yon, negative 4, negative 12 yung coordinate nito. So, graph natin. So, i-graph na natin yung equation natin na y equals x squared plus 8x plus 4. So, di ba, ang vertex natin ay negative 4, negative 12. So, negative 4 yung x. Negative 4 yung x dito. Negative 12 sa y. Bababa ka sa negative 12. So, dito. So, ito yung ating vertex. Negative 4, negative 12. So, hahanap pa naman tayo ng iba pang point. Siyempre, pag mag-graph ka, kailangan may iba kang point. So, kuhanin natin yung y-intercept. Yung y-intercept, yung value ng y kapag ang x ay 0. So, gagawin natin 0 yung x. So, y equals x squared. 0 squared plus 8x, 8 times 0 plus 4. So, 0 squared, 0 na lang yun. 8 times 0, 0 na lang din yun. 4 na lang yung natira. Y equals 4. So, ayan ang y-intercept. Kapag 0 ang x, ang y mo ay 4. So, saan yan dito? 0 ang x, ang y mo ay 4. So, ito siya. Yan. So, ngayon, hanap pa tayo ng isa pang point na pwede nating i-substitute. Halimbawa, ang x ay negative 8. So, palitan natin yung x na negative 8. So, negative 8 squared plus 8 times negative 8 plus 4. So, negative 8 squared is equal to 64. 8 times negative 8, negative 64 plus 4. So, 64 minus 64, 0. So, 4 na lang uli natira. Y equals to 4. So, kapag pala ang x mo ay negative 8, ang y mo ay 4 din. So, saan yan dito? Diba, ito yung negative 8 natin sa x. Ang y niya ay 4 din. Yan. So, masyado mahaba. Yan. So, meron ka ng tatlong point. Ito yung vertex mo. Ito yung pinakadulo mo. Ito yung isa mo pang point. Ito pa yung isa pang point. So, i-graph natin siya. So, medyo pa-curve yung gagawin mo. Yan, basta pa-curve yan. Basta ganyan. Yan. Tapos, ganun din sa kaliwa. Papunta dun sa yan. Yan sa isa pang point. So, medyo hindi pantay-pantay yung pagkakasulat ko. Pero ganyan yung idea niya. Pa-curve siya, napapataas. Ka-curve siya upwards. So, yan yung ating graph.
Ngayon, sagutin na natin yung mga tanong. Sketch the graph. So, na-sketch na natin. Give the domain and range. So, domain and range. Tingnan natin dito. Ano ang domain niya? Ang domain yung mga x value. So, papaganyan siya, kumacurve siya pero kumakanan siya ng dire-diretso, pataas. Itong kaliwa din, kumakaliwa ng dire-diretso. So, hanggang infinity yan, kakaliwa at kakanan. So, ang domain mo ay set of all real numbers. Yan ang domain mo. Kasi, lahat ng x makukuha niya kakanan siya indefinitely, kakaliwa din siya indefinitely. So, lahat ng real numbers ay value mo, pwede mo maging value ng x. Ano naman yung range mo, yung value mo ng y? So, pag pataas, lahat yan makukuha mo sa taas, di ba? Kasi, dire-diretso din yan. Pero, dito sa baba, hanggang negative 12 lang siya. Pag mas mababa pa sa negative 12, wala na siyang value ng y, di ba? So, negative 12 pataas lang yung pwede mo maging value ng y. So, ang range natin ay set of values of y such that y is greater than or equal to 12. To negative 12. Negative 12. Kasi, ito lang yung y mo. Magsisimula ka lang sa negative 12 pataas yung pwede mong gamiting y. Sa baba, wala na. Wala ka ng linya sa baba eh. So, yan yung range mo. Ano pa yung tanong? Following quadratic function defined by the given equation. Determine the direction. Direction. Hanapin mo daw yung direction where the parabola opens. So, parabola ay nag-o-open pataas. So, direction upward. Kasi pataas yung buka ng parabola mo. So, anong sunod na tanong? It's vertex. Vertex. Na-solve na natin kanina yung vertex. Ang vertex ay negative 4, negative 12. Ito. Yung pinaka-minimum point ng parabola. It's axis of symmetry. Ano ba yung axis of symmetry naman? Yun yung... So, ito yung parabola, di ba? Yun yung vertical line na... Saan na yung ruler ko? Vertical line. Yan. Yun yung vertical line na kapag hinati mo yung parabola, same lang yung kaliwa at kanan, para siyang salamin. No? Ito yung kaliwa mo. Tapos yung sa kabilang part ng salamin, parehas lang. Magkamukha lang yung kaliwa at kanan. So, ito yung axis of symmetry. Ano to? So, tumama siya sa negative 4. So, ang axis of symmetry mo, axis of symmetry ay x equals negative 4. Yan yung axis of symmetry. Kasi, yun yung vertical line na hinati niya yung parabola sa dalawang equal part, sa kaliwa at sa kanan. So, next. Axis of symmetry. X and y-intercept. May x and y-intercept pa pala. So, ang y-intercept, yun yung ginawa natin kanina. Yung 0 yung x. At ang y na nakuha natin ay 4. So, y-intercept equals 4. So, ano naman ang x-intercept? Yun naman yung point na dumaan yung parabola mo sa x-axis. So, dalawa siya. So, banda rito at banda rito. So, ano yung x-intercept natin? So, isolve natin. Dapat yung y natin ay equal sa 0. So, yung y, gagawin mo equal sa 0 para makakuha mo yung x-intercept. So, 0 equals x squared plus 8x plus 4. Okay, so nire-write lang natin. X squared plus 8x plus 4 equals 0. So, isosolve natin yung x gamit yung quadratic equation.
ito yung formula, x equals negative b plus minus square root of b squared minus 4ac all over 2a. So, papalit lang natin yung mga value. So, ang coefficient ng x squared ay 1. So, ito yung a, 1, ang b ay 8, at c ay 4. So, palit natin siya dito. So, negative b, negative 8, plus minus square root of b squared. So, 8 pa rin. 8 squared minus 4 times a, 1, c, 4, all over 2a. 2 times ang a mo ay 1. So, solve natin. Simplify muna natin yung nasa loob ng square root. Sulat natin to. 8 squared is equal to 64 minus 4 times 1, 4 times 4, 16, minus 16 all over 2 times 1, 2. So, 64 negative 8 plus minus 64 minus 16 is equal to, so 14, 5, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 8 5 minus 1, 48 over 2. Tingnan natin kung masisimplify pa natin. Yan. So, ang square root ng 48, kinalculate na natin. Medyo nahirapan na. 6.928. So, 928 na lang lagay natin. So, equals negative 8 plus minus, ay, sorry. Wala na palang square root yun. Plus minus square root ng 48 ay 6.928 over 2. So, dalawa ang magiging value niyan. So, x sub 1, wait lang, i-calculate ko na ha, para madali ang ating buhay. So, negative 8, negative 8, negative 8 plus 6.928 over 2. So, ang x sub 1 natin ay negative 0.536. Ang x sub 2 natin ay, so, negative 8 minus 6.928 equals divided by 2. X sub 2 natin ay negative 7.464. So, ito ang x-intercepts natin, yung na-solve natin. Yung isa, negative 0.536. Yung pangalawa, negative 7.464. So, ito yun. So, ito yung negative. Ito yun, 0.536, 0.536. At ito naman, banda rito sa gitna ng negative 6 at negative 8 ay negative 7.464. So, yan ang mga answer natin sa number 1. Domain, range, direction, vertex, axis of symmetry, y-intercept, tsaka x-intercept. So, ito naman yung number 2 equation natin. Y equals negative 3x squared plus 12x minus 7. Gagawin natin siya uling vertex form. So, ganitong itsura. F of x equals a times x minus h squared plus k. So, paano natin siya gagawin ganito? So, una, ang ating gagawin ay i-group muna natin itong dalawang may x. Tapos, i-factor out natin yung common factor niya na 3 or negative 3. So, magiging ganito. Negative 3. So, x squared na lang natira dito. So, 12 divided by negative 3 is equal to negative 4x. Yan. So, finactor out na natin yung negative 3.
So, ito namang nasa loob, ito naman ang i-completing the square natin. So, sa pag-complete ng square, yung coefficient ng x, yung 4, i-divide mo sa 2. 4 divided by 2 is equal to 2. Tapos, yung 2, i-square mo. 2 squared is equal to 4. So, mag-a-add ka ng 4, magma-minus ka ng 4. So, magiging ganito. Negative 3 times x squared minus 4x. Mag-add ka ng 4, mag-minus ka rin ng 4. Tapos kopyahin mo pa rin to. So bakit natin ginawang ganyan? Para ma-factor natin, para magkaroon tayo ng perfect square trinomial. Itong x squared minus 4x plus 4, perfect square trinomial siya. So kukuhanin natin yung factor niya na binomial. Sulat muna natin ulit ito. So, ang factor na binomial nitong trinomial na to ay x plus, minus 2 squared. X minus 2 squared. So, sulat natin itong minus 4. Tsaka yung minus 7 sa labas. Ngayon, ang gagawin naman natin, tatanggalin natin itong isang parenthesis na nasa labas. So, paano natin tatanggalin yan? Didistribute natin itong negative 3. Dito, ta-times mo siya sa x minus 2 squared. Ta-times mo rin siya dito sa negative 4. So, magiging negative 3 x minus 2 squared. So, ayan yan. Tinimes mo dyan. Tapos, negative 3 times mo rin sa negative 4. So, copy may minus 7. So, nawala na tong parenthesis. So, i-simplify na natin. Y equals negative 3 x minus 2 squared. So negative 3 times negative 4 is equal to positive 12 minus 7. Baba ko lang tong camera. Yan. So simplify natin to. 12 minus 7 equals 5. So negative 3 x minus 2 squared plus 5. So, meron na tayong vertex form. Ang a natin, pagtapatin natin para maliwanag. X minus h squared plus k. Ang a natin ay negative 3. A, negative 3. Ang h naman natin, h ay 2. 2. Ang k naman natin ay, k ay 5. So, ayan, meron na tayong mga values ng A, H, K. So, alam natin ang vertex. Kasi ang vertex ay, anong vertex? HK. HK. So, ang vertex natin sa equation na to ay H ay 2, K ay 5. So, ayan na yung sagot dun sa unang tanong na hinahanap. Vertex ay 2, 5. Ngayon naman, igagraph natin yung equation. So, igagraph na natin yung ating equation. So, nakuha na natin yung vertex, 2, 5. So, asan yung 2, 5? 2 yung x, 5 yung y. So, dito yan. 5 to 5. Ito ang ating vertex, 2, 5. So, ito yung magiging dulo ng parabola. Kung upward siya, ito yung dulo sa ilalim. Kung downward naman siya, ito yung dulo sa taas. Hanap tayo ng ibang points. So, hanapin natin yung y-intercept. Ang y-intercept, makukuha mo, gagawin mo 0 yung x. So, y equals negative 3x squared. X gagawin mo 0. 0 squared plus 12x, yung x gagawin mo 0, minus 7. So, ano to? Negative 3 times 0 squared. 0 na lang to. 0 na lang din to. Negative 7 na lang natira. Y equals negative 7. So, ito yung ating y-intercept. So, ayan yung point na nagpass yung parabola natin sa y-axis. So, negative 7 ay dito siya, negative 7. So, ito ang y-intercept. Hanap pa tayo ng isa pang point. Substitute natin yung x sa 4. So, palitan natin ng 4 yung x. Y equals negative 3
x squared. So 4 squared plus 12x. So 12 times 4 minus 7. So y equals 4 squared 16 times negative 3. Mahina po si Kuya Wonder sa mental math. Kaya calculate natin. 16 times negative 3. Negative 48. Negative 48. 12 times 4. 12 times 4. 48. Minus 7. So, negative 48 plus 48, 0. Negative 7 na lang natira. So, kapag ang x mo ay 4, ang y mo ay negative 7 din. So kapag ang x mo ay 4, ang y mo ay negative 7 din. So, pantay sila nito, di ba? So, may tatlo na tayong point. 1, 2, 3. Pwede natin pag-connect. Ito yung vertex. Ito yung pinakadulo sa taas. So, gawa ka na medyo pa-curve. So, ayusin nyo na lang yung paglilinya. Medyo, hindi kasi ako maayos maglinya. Pero pa-curve dapat siya na pababa. So, curve to. Curve yan. Yan. So, may tanong tayo na kung ano ang direction nito, di ba? Anong direction ng parabola? Naka-open siya pababa. So, meron agad tayong sagot doon. Direction. Downward or downwards. Downward. Vertex. Meron na rin tayong vertex. 2, 5. So, ano pang kailangan? Y-intercept. Meron na rin tayo kasi ang x ay 0. Ang y-intercept ay negative 7. Ano pa ba yung kailangan? Vertex. Axis of symmetry. Axis of symmetry. So, saan ang axis of symmetry? Ito yung vertex. Drawing ka lang ng vertical line dyan kung saan tatama sa x. So, sa 2 siya tumama. So, ang axis of symmetry mo ay x equals 2. Yun yung line mo. Yun yung parang salamin mo. Hinati niya yung parabola sa dalawang magkamuka. So, yung kaliwa, kamukha niya yung kanan. Dito mo siya hinati, sakto sa gitna. So, x equals 2. Ano pang kailangan? Axis of symmetry, y-intercept, x-intercept. Domain range pala. So, ang domain, ganun din kasi yung x value mo, so ito, kakaliwa lang to kahit medyo manipis siya, pero habang bumababa siya, kumakaliwa siya ng dire-diretso. So, lahat ng x mapupuntahan mo. Ito rin naman yung pakanan, kakanan siya ng dire-diretso. So, ang domain mo ay set of all real numbers. So, lahat ng x mo, ibig sabihin, madadaanan niya. Unti-unti nga lang. Hindi siya masyadong mabilis kumaliwa at kumanan. Yun yung domain, yun yung x values. Ang range mo naman, so makikita mo dito, lahat ng y, madadaanan niya pababa. Pero dito siya magsisimula sa 5. So, pag mas mataas sa 5, hindi na niya madadaanan kasi ito lang yung graph mo. So, ang range mo ay values of y such that y is less than or equal to 5. So, lahat ng value ng y na mas mababa or equal sa 5, makukuha niya. Yung mas mataas, hindi niya kuha kasi hindi nadadaan doon yung parabola. So, x-intercept naman. So, hanapin naman natin yung x-intercept. So, kapag magkukuha ka ng x-intercept, isa-substitute mo lang yung 0 sa y. So, itong equation equal sa 0. Paano mo isosolve yung x? So, gamitin mo na lang yung quadratic equation. Or quadratic formula pala. Quadratic equation. Ito yung formula. X equals negative b plus minus square root of b squared minus 4ac all over 2a. So, yung ginamit natin sa number 1. Substitute natin. So, dito ko na isusulat.
negative b. Ang b ay yung katabi ng x, 12. So, negative 12 plus minus b squared. So, 12 squared minus 4ac. 4 times a. Ang a ay yung katabi ng x squared, negative 3. So, negative 3. C ay itong constant, negative 7. Negative 7 all over 2a. 2 times a, negative 3. So, simplify natin. Negative 12 plus minus. Calculate ko na yung nasa loob ng square root dahil masyado malaki. 12 squared 144. So 144 minus 4 times negative 3 times negative 7, 84. So square root of 60 all over 2 times negative 3, negative 6. So ano to? Square root of 60 plus minus ang square root ng square root na naman. Ang square root ng 60 ay 7.75 na lang. So round off na lang over negative 6. So solve na natin yan. So x squared ay x sub 1. Dalawa kasi yung magiging x-intercept. So ano ang x sub 1? Ang x sub 1 ay negative 12 plus 7.75 all over negative 6. So 0.771 na lang, round off. Ang x sub 2 ay negative 12. So kanina pinlas natin sa 7.75, ngayon naman ima-minus naman, yan yung pangalawang value. Negative 12 minus 7.75 all over negative 6. So nakuha natin ay 3.29. So ito ang ating x-intercept, dalawa. X sub 1 0.71, x sub 2 3.29. So saan yun sa graph? Yun yung point na nag-intersect yung parabola natin sa x-axis. So 0.71, ito yun, sa malapit siya sa 1 kasi ito ang 1, ito yung 0.71 banda rito. Yan. Bandyan, 0.71. Itong point naman na to ay 3.29. 3.29. Kasi lagpas siya ng konti sa 3. So, yan yung dalawa nating x-intercept. So, ulit, ang direction ng parabola, downward. Meron na tayong x-intercept. Meron na tayong vertex, y-intercept, axis of symmetry, domain, and range. So, yan ang lesson natin about sa graph ng quadratic function.